Isa sa mga bagong feature ni Illustrator ay ang width tool. Width tool. No, ang trabaho nito is i-transform yung stroke, no. Kaya nilang ginagamit lamang ito sa stroke. Ang trabaho nito is kaya niyang i-control yung width ng ating stroke. Now, so titingnan natin dito, meron akong untitled documents na ginawa sa illustration para makita natin kung paano nga gagamitin itong width tool. Now, sa ating mga tools panel, makikita natin dito sa kasunod ni rotate tool ay ang width tool or shift W sa ating mga keyboard. Now, bagong feature ito kaya napaganda pa lalo ang Illustrator, no? So, paano siya gawin? Ilapit natin para makita natin. Pag kinlik natin itong width tool or shift W sa ating mga keyboard, kung titingnan natin yung cursor natin, nagkaroon ng parang wave na sa ilalim ng cursor natin. Parang may letter S na baliktad, no? Ibig sabihin yan, activated yung width tool natin. Now, pag nilapit natin yan dito sa fill, color natin, walang mangyayari. Nakalagay, so, walang effect ito sa color field natin. Dahil, gumagana lamang to sa stroke. Now, pag nilapit natin yan sa stroke natin, mapapansin natin nagkakaroon ng guide, no? Yung parang anchor point na binibigay niya sa path. No? May naka plus sign din sa baba ng cursor natin. Yung angle, yung parang triangle. Yung arrow. Now, pag click and drag natin yan, halimbawa dito sa portion na to, pag nag-click and drag tayo, kung napapansin natin, may changes, no? Yung preview mode niya, kung napapansin natin, pag kinlik and drag ko palabas, lumalaki siya, and then pababa, papasok, lumiliit siya. So, pag nilakihan ko yan, yung stroke ko, ganun ang mangyayari sa kanya. So, pwede nang i-manipulate or transform yung stroke natin ni Illustrator sa pamagitan ng width tool. No? So, halimbawa gusto mong ulitan to, ayan, lapit natin. Ayan. So, may pagpipilian ka ngayon. Na? So, ayan. So, yun ang kayang gawin ni width tool. Shift W sa ating mga keyboard, then manipulate natin kung anong gusto natin mangyari. No? Yan. So, bawat lagay mo nung anchor point sa path niya, nandun yung changes. Bawa itong line na to, Shift W. Gusto natin ito i-taper. Lapit natin. Yan. Halimbawa, gagawa tayo ng isang arrow. Gamit yung width tool natin. Ayan. So, meron na tayong arrow. No? So, ganun po kadali gumamit ng width tool. Halimbawa, gagawa tayo ng line. Tapos, ayan. Horizontal, vertical. Now, Shift W with tool. Bago sa natin itong portion na to, malaki. Then, ito naman is lakihan natin pa. Tapos itong portion na to is medyo maliit siya. Ayan. Naman dito sa dulo. So, parang nakagawa tayo ng cup, no? So, yun po yung mga paraan kung paano gamitin si width tool.
no? Paano natin i-transform or i-manipulate yung ating um, artwork or yung stroke natin gamit si wave tool. Meron na dito halimbawa from a simple line or outline, no, na ginawang sa stroke. Kung gusto nating lagyan ng buhay yung artwork natin, bawa itong ano niya, gamitan natin ng Shift W or width tool. Pag gusto natin i-taper itong area na to para magkaroon ng buhay. Ayan. Kapit natin konti. Ayan. Tapos dito naman. Lagyan natin dito. And then, dito, taper natin. Ayan. Gamit yung pen tool natin, which is yung anchor. Alt, then, ayan. So, from a simple line, nakagawa tayo ng na-transform natin, no? Ito naman, Shift W. Taper natin. Ito naman. Yan. So, mga halimbawa po kung paano gamitin ng Shift W or ang ating width tool, no? Yan. Sumobra. So, pag nagkamali tayo, Control Z lang sa ating mga keyboard. Halimbawa, ganyan. So, ito naman, lagyan natin ng kaya natin. Sumobra. So, yan po ang kayang gawin ni width tool, no, ni Illustrator gamit ang width tool natin. Kaya natin manipulate o i-transform yung mga stroke natin sa mamagitan po ng width tool. So I hope nakita niyo po kung paano gamitin at paano mag-manipulate or mag-transform ng stroke gamit po ang width tool natin. So hanggang sa muli po na pag-aaral, God bless us.